the music of our hearts. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito.
Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Tuesday to the max! Ayun, ngayong morning talaga, ito todo natin ang ating mga balita, kaganapan at spinning stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Ako pa rin si Papa Pia magpapatuloy sa inyo ng good vibes dito at ngayong morning barkadahan. Di ba, Shikaina? Naman, pares na pares yan sa mainit nyong champorado, hatid ng, lemonade. At syempre, kakulitan at nagbibigay ng inspiring unbiased stories, siya Kikay naman. Yun na yun. At ngayon nga talagang to the max Tuesday morning ang ibibigay natin sa ating mga Ka-Rangers. Kamusta kayo dyan? Mga Ka-Rangers, mga viewers natin sa Channel 44, Channel 11 at Channel 13. At mapapanood tayo sa YouTube at ating Facebook Live. At ito na nga talagang pag-uusapan natin ang kaganapan mamaya. Ibibida natin ang isang napakamadiskarte, isang fitness coach at ngayon talagang napunta sa ibang larangan, di ba? Kaya nga partner, to the max ang diskarte nila, resiliency nila ngayong pandemya. At speaking of resiliency and advocacy na rin, at the meantime, we have one woman that will also define that, not just helping women, but also empowering, syempre, empowering natin ang ating local farmers, ang ating mga rose farmers as well dito sa Bahong La Trinidad. Yes, alam mo ang nagsusumikap na advocate ito ay isang babae. Yes. Talagang makita natin yung women empowerment dito. At kaugnay nga rito, talagang mamay pag-uusapan din natin ang detalye kung sino ang nanalo sa Miss Universe sa 2021, di ba? Kaya nga, ang bilis partner, if I remember correctly, nagsisimula pa lang tayo nung nag-announce sila ng Miss Universe 2020. Tas ngayon na naman, we're ending the year announcing the Miss Universe 2021. Ang bilis ng panahon, no? It
it only shows that we have really defined adversity kahit na ngayong pandemya. Yun, at ngayon na talagang nalaramdaman ko na yung season of Kapaskuhan dahil sa lamig. Narito ng ating DOST Pag-asa weather update ngayong umaga na kung saan talagang ramdam na ang simoy ng hangin. Lalo na padagdag ang isang talagang papasok na Nako. tropical cyclone advisory. Narito na. Rai maintains its strength while moving northwestward ng ating kapuluan towards Palau. General outlook po tayo sa ating forecast ngayon. The tropical storm Rai is forecast to move west while gradually intensifying to enter Philippine area of responsibility as severe tropical storm bukas po yan ng gabi. At papangalanan po natin itong Odette will be assigned to this tropical cyclone. At narito din ang ating update dito sa Cordillera sa North Luzon. Resident over the northern and eastern portions of northern Luzon and eastern portion of central Luzon are also advised to monitor for updates regarding possible heavy rainfall which may occur in relation to behavior of the shear line during and after the passage of tropical cyclone. Kaya't mga ka-Rangers, hindi lang lamig ng simoy ng hangin ni amihan ang ating mararamdaman, kundi mag-ingat-ingat pa rin po tayo sa pagpasok ng ating bagyong Odette at our tropical storm, international name, Rai. Yun nga. And partner, alam ko yung mga gamers natin dyan, familiar sila sa pangalang Odette. Kasi isa siya sa character sa isang online game. Kaya mga car rangers natin dyan, Amuyo Daita, di ba? And also, syempre, panlaban natin dyan, isang example is, of course, for us to stay healthy and we can put a supplement to it which are available rather in Aldrich Corporation. One of that are quality products from POW, from food supplement, for liniments, oil liniments, and also POW spray. Kaya punta na sa pinakamalapit na pharmaceutical company. And syempre, speaking of the changing weather naman, and mga car-rangers, it's a reminder also to our tourists na pag-akit ng Baguio City, magdala ng jacket at magdala ng yakap niya. Ng yakap ng loved one. Kasi mga car-rangers, for the knowledge of everyone, we actually have 3 available QTPs. So, namely, we have yellow, purple, and blue. So, mga car-rangers natin dyan that are not booked in a hotel, ang ibibigay po sa atin ay ang yellow QTP, and that means that we are staying with a relative or that we are staying with friends. Pero counted pa rin tayo sa 4,000 per day na approval, and that would be first come and first serve basis. Purple naman, they are not booked in a hotel and whose travels were approved by them, and that you would still have to go to the central triage before check-in. And lastly, mga car-rangers, for blue tourists naman who are booked in a hotel with own triage and whose travels were approved by them, parehas pa rin po. Make sure that you go to the triage and check in. And just a friendly reminder, mga car-rangers, reiterating that there is the list of accredited accommodation sa Visita application. Kaya at mga turista natin at mga darating dito sa syudad ng Baguio, enjoy natin ang ating tourism spots, pero kailangan pa rin nating sumunod at maging responsible bilang turista sa iyong pupuntahang area. Hindi lang dito sa Baguio City, pero sa iba pang provinces at also sa labas din ng bansa. Di ba, Kabsat? Yes, tama naman. At speaking of ibang bansa, narito ng ating update at talagang balita sa ating Miss Universe 2021 na kung saan congratulations sa ating newly crowned na Miss India. Of the 80 beautiful candidates vie for the 7th Miss Universe crown, Harnas Sandhu of India emerged the new queen at the pageant's final night at Israel Monday morning yan at Filipino time. Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez settled for a top 5 finish po yan after wowing audiences all throughout the evening and emerging a crowd favorite po yan. Yes. Congratulations sa ating Miss India na kung saan after 21 years nakuha nila ang corona. At kay Beatriz natin, padayon sa iyong advocacy and talagang nailaban mo at ibandera mo ang ating bansang Pilipinas. Kaya nga, partner, and sabi nila for 12 years now, we have been part of the list. At least we were able to come up with a 20 list dito sa Miss Universe. And sa totoo lang, mga car-rangers, it gives us so much happiness and joy that our Filipino people is representing, that we are part of the
global discussions now na pinaglalaban nilang advocacy nila in HIV, education, women empowerment, LGBT stand in our community. So again, it's putting a name to the Philippines and to the Filipino people as well. Indeed, very well said, candidate number 1, Shikaina. Ayun na nga, talagang ramdam na ramdam natin yan. Ito nga, narito na din ang ating COVID-19 situation ngayong umaga na kung saan talagang nakita natin na wala po tayong active cases. Wow, nakakagulat ito mga ka-Rangers. It's a good result din sa ating mga frontliners na patuloy na nagsusumikap para ipaglaban at lumaban sa COVID-19. At meron po tayong 4 new recoveries po yan at isa pong namatay. Yun po. Yun naman. And mga car-rangers, isang lockdown order lang po sa Upper QM. And also, lastly, to the max din ang pagtulong nating frontliners because we have available vaccination sites, UB Gym and SLU Gym, mga car-rangers, available for pediatric population ages 12 to 17, and AstraZeneca naman for UB Gym for your second dose. For SLU Gym, make sure naman the rest of the population from 18 years old and above, meron pong available na AstraZeneca, Sinovac, Gamaleya on such site. And lastly, for our booster dose, mga car-rangers, that's covering all our numbers or covering from A1 to A3 category. So punta na to the max ang suporta natin to our car-rangers and your support to each other as well. Yes, tama naman yan. At ngayon nga, Morning Tuesday, ito todo na max natin ang ating ibibida ngayong umaga na kung saan talagang madiskarte at innovative ang ating mga Pinoy, lalo na sa gitna ng pandemya. Handa ka na bang makilala ang ating napakagwapo at napaka-skillful na ibibida ngayong umaga? Actually, mainit na kasi kanina pa, partner. Anyways, naman, excited na ako. Sino nga ba siya? Yes, narito ng ating fitness coach barber na kung saan let's welcome ngayong umaga, Jed Paulo Gallardo. Good morning! Good morning po. Ayun, napakagandang ngiti with Sir Jed. Sir Jed, bumati naman tayo sa ating mga viewers at mga ka-Rangers na nanonood ngayong To The Max Tuesday. Bumati po ako sa mga ka-Rangers po natin. Good morning and hopefully po ma-enjoy niyo po yung segment po natin ngayon. Yes naman. Oo. At Sir Jed, talagang ngayon nakita natin yung madiscarding way na ginawa ninyo as a fitness coach. Pero to, pag-usapan muna natin, nung nagkaroon ng biglaang pagtigil ng mga goals natin in life nung pandemya, paano ka lumaban at paano magpatuloy sa iyong way noong pandemya? So, ang nangyari po kasi, the gym had to close. So, yun po isa sa pinaka naging issues po namin and problems. Lumaban po kami by first po ako po personally, since nakulong lang po ako dito sa house, I was also thinking of ways kung ano po yung pwedeng gawin. So, inisip ko din po, magdasal po ako para po malaman ko po kung ano po yung will ni Lord para sa akin po. So, yun yung naging parang strength and foundation ko para to go through yung goals ko po is yung nag-hang on po ako kay Lord. Kasi po, during the time nung nakakulong din po, medyo nakaka-depress din po kasi po hindi nyo po alam yung gagawin nyo. You don't know what's the next step. Kaya po, ang naging laban ko po talaga po is yung nagdasal po ako. I believe, Sir Jed, isa yan sa mga naging kibat mo at ng ating mga car-rangers. And ako personally din, our spiritual goal have been strengthened ngayong pandemya. Sir Jed, nabanggit mo din kanina, yun nga, naging mahirap sa atin sa business and lalo na sa gym dahil it requires physical contact to others as well. Paano nyo nailaban at paano kayo nakahanap ng strength sa mga challenges nyo even though naging matumal nga ang business natin sa gym? So yun po, ang ginawa po namin since hindi po kami makapag face-to-face with clients, naggawa po kami ng way po para po mapagpatuloy ang physical activities po. So, we used po the internet, we used Zoom po para po mag-create po kami ng online classes po. So, some of my clients po enrolled po sa online classes ko. Tapos yun po, na-enjoy naman po nila kasi naging creative po talaga kami.
hindi po kami gumamit po ng equipment, gumamit po kami ng mga things sa bahay po na pwede gamitin as equipment. Ayan. Yun. Sir Jed, ito nga, nabanggit na natin tong fitness industry natin. Ano yung kahalagan nito, lalo na yung pandemya, yung pag-boost ng ating lifestyle at fitness journey natin? Okay, so syempre po, important po talaga po yung wherever you are, whatever the situation is, dapat po maging physically fit and healthy tayo. Kasi katulad nitong pandemic, we don't know that this would happen. So, dapat po ready tayo. So, dapat naka-shield po tayo nung immune system natin. So, isa sa way po talaga is yung maging fit tayo and healthy tayo. So, we should be consistent with our workouts. We should be consistent with our diet po, yung mga food na pinapasok natin sa katawan natin, dapat po healthy. So, dapat bigyan po talaga natin ng importance yung pagiging fit po talaga po. Kasi we don't know, baka po anytime soon, mas worse pa po. Sana hindi. Ayun po. Right. Actually, Sir Jed, tama no. Consistent is the key in success. And naniniwala akong if you consistently do something, makikita mo talaga yung progression mo. Sir Jed, ano yung tips mo or ikaw, ano yung nagmo-motivate sa'yo to actually be consistent sa, kunwari dyan nga, sa craft mo on being fit? Kasi ang hirap simulan ng isang bagay kung wala ka kasing consistency. So ikaw, ano ba yung mga tips mo sa mga car rangers natin dyan? Okay, so ang tips ko naman po, when you lose motivation, you always think na, para saan ba to? Am I doing this for fun lang ba? Am I doing this for pleasing other people? You have to understand that you're doing this for yourself. You're doing this to keep yourself healthy and improve yourself. Yun din po kasi yung motivation ko na I want to live a longer and healthier life para sa future din. And, Tama naman yung sinabi ni Sir Jed na mga tips niya para sa consistency. Sir Jed, ang tanong ko naman, talagang nakita natin kanina yung mga madiskarteng ginawa ninyo sa fitness industry ninyo. Pero talagang pinatunayan nyo pa na madiskarte ang Pinoy dahil gumawa pa kayo ng iba't ibang way para matugunan na umarangkada pa rin kayo ngayong pandemya. Isa na dito, ang pagiging barber ninyo. Ikwento naman ninyo itong ginawa ninyo, Sir Jed. Okay, so doon naman sa pagiging barber, during the pandemic nga, since hindi tayo pwedeng lumabas ng bahay, kami ng brother ko kasi kating-kati na kami na magpagupit, but we are not allowed to. So sabi namin, ano bang pwede natin gawin? Meron naman kaming maliit na razor. Tapos sabi namin, gamitin kaya natin to, manood tayo sa YouTube kung paano maggupit. Tapos, ayun, nag-start kami maggupit, pero syempre, wala na kami pakialam kasi nasa bahay lang kami kung pangit yung gupit. Pero I tried to study more on how to improve my barbering skills po. Pero hindi ko po talaga siya muna ginamit as a business or as a way of having income po. Kaya nga. And Sir Jed, actually very curious kami ni partner dito kasi ang pag-gym ay sabi nga niya, pang brusko, pang lalaki. Tapos ang paggugupit kasi, Sir Jed, isang stereotype siya sa mga kababaihan or babae ang gumagawa nun. Ano yung stand mo sa mga ganitong stereotype na pag nagugupit na babae na ba, feminine na ba? Paano mo nilalabanan din or paano ka tumatayo bilang lalaki in our community on such skill? Okay po. So, para sa akin po kasi, actually, lahat naman po ng tao, babae or lalaki, kaya po gumawa ng kahit anong bagay. Kunyari po, meron po ako mga clients din po na babae na nagbubuhat po ng mabibigat. And that doesn't mean na, naman po, hindi nila kaya kasi babae po sila, di ba? So, para sa akin, ganoon din po sa pagiging barber. Parang hindi porket barber ka, parang na-emasculate ka na. So, actually, it's the skill that you have. You have to be proud of what you achieve. Kunyari, ako po, proud po ako na barber po ako kahit nasabihin po nilang medyo hindi yata pang lalaki yan. Para sa akin po, ang pinaglalaban ko lang naman doon is if you have the skill, then
don't think of pleasing anyone else. Just continue with what you're doing. Yes, ang galing no, yung mga ganitong way at yung mga diskarte na ginagawa using your skill at sana matapos tong mga stigma or stereotyping na nangyayari sa society. Pero Sir Jed, ano naman yung mga discarding way or message naman natin sa ating mga aspiring, mga kabataan dyan at yung mga gustong magkaroon ng business at mga skill na magkaroon ng bagong mga learnings nila ngayong pandemya? Okay, so ang mga tips ko lang po at mga advice ko po sa mga gusto po mag-start kunyari ng business is, of course, important yung magdasal ka. You have to pray if the business that you will open or the skill that you will learn is really for you. So, you have to ask the Lord if what you will be entering is what He really wants for you. Now, if He approves that, then, you have to go through yung pag-aaral, yung trainings, kailangan po pong pagdaanan yon. And you have to be consistent nga, sabi po ni Ma'am Shikaina. You have to be consistent because consistency is the key. So there will be ups and downs, but you should not give up. Tuloy-tuloy lang po tayo sa gusto nating i-achieve sa buhay po. Ayan. Yes, Sir Jed. I for myself, no, Sir Jed, ngayong pandemya, na-reskill tayo kasi meron tayong mga skills na hindi natin alam na kaya pala nating gawin. Sir Jed, mahalaga ba that when you learn something na bago, meron kang commitment to actually pursue it? Yes naman po, of course. You have to be committed din po. Kung mas lalo po if you think na this will be good for you din po. So, it's important that you be committed to what you're doing po. Kasi if you're not committed to what you're doing, then hindi mo rin po siya magagawa ng tama. So, isa din po is never stop learning. Kasi po until now, I still read books, I still watch videos about how to improve my skills sa pagiging fitness coach. I also enter webinars. Tapos po, dun sa pagbabarber naman po, I always ask my barbers, I always ask tips from yung mga friends ko po na nagugupit, tapos nanonood din po ako ng mga videos. And there will be upcoming seminars din po about barbering. So, ang maganda po talaga is you don't stop learning kasi yun po talaga yung mag-i-improve sa inyo. Yes, yun na nga. Sir Jed, ang tanong ko naman po, lalo na ngayong pandemya, ngayong society natin, maraming nape-pressure dahil hindi nila alam kung ano yung outlet or ano yung skill na dapat nilang alamin. At Sir Jed, ano yung payo naman, advice naman natin sa ating mga gusto naman na mag-risk, the word risk sa mga ganitong mga business ventures? Right. Okay po. So actually, risk taker din po ako. So I took the risk of entering a new hobby, not knowing kung magiging okay ba to, kung kikita ba ako dito, or lalago ba yung business ko. So, siguro po, lakasan nyo lang po yung loob nyo. Kasama nga po nung prayer sa sinasabi ko kanina, lakasan nyo din po yung loob nyo po para po meron po kayong strength po to go through yung mga bagay po. And you really have to learn to love what you're doing. Kasi if you don't love what you're doing, then parang wala lang po siya. Kasi di ba po, sabi po nila, if you love what you're doing, if you love your job, it's like you're not working a day in your life. So yun lang po. Right. Totoo nga, Sir Jed. Ako din love ko siya, pero di niya ako love eh. Anyways, Sir Jed, ang tanong naman namin is that going back kasi dun sa nakita natin that nung nag-gym po kayo, there was failure dahil nga ngayong pandemya na challenge talaga tayo. And then bumangon ka, you rescale and you reskill yourself para bumangon ulit. Sir Jed, ano yung mapapayo mo sa ating mga car rangers that consistently there is failure? How do you see it? And what are your words of wisdom for them kung sa tingin nila they have always been a failure? Okay, so ang masasabi ko lang, you only fail when you quit. So you should not quit. Yun lang siya. Kasi sa buhay, anything you enter to, ano talaga, there will be ups and downs. So pag na-push ka pababa or nahulog ka pababa, wala ka nang ibang pupuntahan kundi pataas. So you have to stand up and lumaban ka ulit. Kasi pag hinayaan mo lang na pairalin mo
failure ako, failure ako, failure ako. Wala talaga mangyayari. So, sa akin talaga is you have to push yourself. Tapos kung nag-fail ulit, then push yourself again. Kasi walang mararating kung nag-quit ka na. So again, like I said, you only become a failure if you quit. So don't quit. Yes, tama yun, no, Sir Jed. Ako din, I always see it that way. Failure and trying will always be there. And if you try this and it doesn't work out, move on because we have really unlimited chances of trying. Di ba, Kabsat? Yes, tama naman yun. Kasi baka pwede mo maging regret yun sa huli na hindi mo binigay or tinodo max ay yung mga dapat mong gawin. Di ba? Sir Jed, nabanggit natin may mga upcoming events at activities kayo. I-share naman natin sa mga ka-Rangers at mga viewers na nanonood ngayong Tuesday morning. Okay po, sa yung mga activities po namin, sa barbering po, actually, announce pa lang po siya. Meron po mga seminars kami attend dyan sa, it's about learning how to fade and learning how to cut women's hair yata yung next po na seminar. Tapos po, meron din po kaming mga activities dito sa gym, sa SWAT camp. Meron po kaming CrossFit. Meron po kaming CrossFit classes po na magaganap po this December. So, I hope you all can join us po. You can visit our website at SWAT Camp po or Facebook SWAT Camp din po. Ayun. Wow, talagang partner, talagang pupuntahan natin yan. At yung mga classes, at doon na tayo magpagupit, di ba, Shikaina? Yun nga, partner. And the thing is that holistic na rin yung approach nila, hindi lang sa lalaki, sa bata, sa babae, to all that is gustong magpagupit dyan at na-quarantine look. Bakit hindi natin puntahan si Sir Jed? Yes, ang galing, no? Itong two na mga business na, the gym and the barber, ay dalawang bagay na dapat equally sa gender. Kasi ang sa gym, pwedeng lalaki, babae. Sa barbers, magkupit, lalaki, babae. Ang galing, no? The thought is, bi-break na natin yung stereotyping of ganitong mga paraan. Kaya nga, Sir Jed, maraming salamat for breaking through the stereotype and making sure that everyone is possible and everyone is welcome in such two of these businesses that you have. Yes, thank you for inspiring pa ng mga kabataan at mga nanonood sa atin, Sir Jed. Padayon and have a great day. Have a great day din po. Thank you po. God bless. Talagang ibinida talaga natin, hindi lang yung mga ganitong paraan, kundi yung the thought, the mission, and then yung malalim na kahulugan ng mga ganitong pananaw. Kaya nga, parang narinig ko happy birthday, Kabsa. Sinabi niya, have a great day. Have a great day, sabi. Sorry na, parang ano. And then, tama nga naman. I think that's also the use of our international platform. This is the use of this network is for us to hear each other's side, to make sure that we are hearing all the sides of the stories nga naman, di ba? Yes, tama yan. At nga mamaya, pag-uusapan din natin ang isang woman na talagang pinakita ang kanyang advocacy at bilang an advocate, ano yung maginawa niya sa ating society ngayong pandemya, lalo na sa ating mga farmers. Yes, strengthening the use of our local industry, lalo na ngayong pandemya, and that we support local para sa lokal, di ba, mga Ka-Rangers? Yes. And syempre, magbabalik pa kami para sa mainit na morning balita. Kaya tumutok lang at huwag nang maglipat ng channel, mga Ka-Rangers. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado.
Element, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa BAW! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa BAW! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita. Ngayong umaga itong morning balita. Bilang ng mga turistang papapasukin sa syudad ng Baguio, planong iakyat ng 5,000 kada araw. Yan ang balitang tututukan ni Charles Nicolimon. Handa na ang hotel na ito sa Legarda Road para sa mga bisita nitong magbabakasyon ngayong Pasko. Handa na kasi ang kanilang triage center para sa mga bisita. For the setup ng triage center namin, we really followed yung mga requirements or the checklist that City Hall gave to us. And as you can see, ito yung triage setup namin. Nag-request na kami for inspection from City Health Center. And they came over sa sa hotel, and then luckily we got approved on the same day. Isa lang ang hotel na ito sa mga umaasang makakabawi ngayong holiday season mula sa pagkalugi dahil sa pandemya. Plano naman ng pamalang lungsod na dagdagan pa ng 1,000 ang mga turistang papasok sa Baguio. We found out na when we increase it to 4,000, manageable naman yung ating triage facility. Thinking of, we'll be having a meeting today para ma-determine natin if it would be appropriate for us to increase it by another 1,000. Malalaman natin. Kung maaprubahan ito, papalo na sa 5,000 ang mga turistang pwedeng pumasok sa Baguio kada araw.
Isa sa mga dahilan kung pinag-aaralang itaas ay ang pagsunod ng mga accommodation establishments sa pagtatayo ng triage center. Dati-rati, if you remember, 4 lang yung triage facility natin. Ngayon, we have 43 sa mga hotels and 36 sa mga transient establishment at mga Airbnb. Aside from that, meron pa tayong 3 triage facility na itinayo sa mga bus companies. Sa ngayon, nagsisipunuan na ang ilang mga hotels sa Baguio. Most of the weekends talagang, or all of the weekends for December are already filled up with the allowed slots. No? We have a number of hotels. They are already up to 30 plus now who can accommodate more than the limit. Once their triage operations are inspected and given a go signal by the health office, they can accommodate more at their full allowed capacity. For the month of December, talagang nag-pick up na tayo sa occupancy natin. Actually, nung nag-open pa lang yung border natin last November, first week ng November, talagang nakita na namin yung pick up ng mga reservations and tourists. Tuloy-tuloy namang bukas kada weekend ang Cannon Road para mapaluwag ang traffic sa Marcos Highway. Pinapaalalahan na naman ang mga turista na mag-register muna sa visita application ng lungsod para sa reservation bago umakyat ng lungsod. Mural painting nilikha para ialay para sa mga frontliners. Nagbabalik Charles Nicolimon. Sa nalalapit na Pasko, binuksan ng pamalang lungsod at grupo ng mga artist ang regalo para sa mga frontliner. Ito ay sa pamamagitan ng mural painting. Pagpupugay ito sa mga bagong bayani ngayong pandemya. 3, 2, 1. Inspirasyon nito yung ating mga frontliners. Sila po yung dahilan kung bakit namin ginawa itong mural na to. Para sa kanila ito at para malabanan or mabigyan natin ng aksyon yung pandemya natin na nararanasan. Mabigyan ng tugon ang mga pangangailangan ng ating mga frontliners. Napakasaya dahil kahit papaano is yung feeling na nakikita to ng mga mamamayan at siguro nagbibigay ng hope sa mga tao. At siguro yun yung napakasayang feeling na makapagbigay ng kasiyahan sa isang tao dahil sa pandemyang ito ay paano nare-relieve tayo sa anumang nangyayari ngayon. Ang mural painting ay may habang 200 talampakan at may taas na 36 na talampakan. Pininturahan ito ng 7 muralist mula sa 23 Sampaguita Artist Collective at ng sponsor ng pintura sa loob ng 1 buwan. Nung una is siguro nahirapan lang kami kasi naninibago kami dahil napakalaki ng wall pero at the same time na kukulangan kami ng gamit. And kulang yung mga gamit dahil mataas yung area. Pero eventually, buti at na-actionan naman agad dahil nagkaroon ng tulong ang community. Nagbigay ang mga private or individual ng kagamitan para makatulong at mabuo itong mural na to. Kasama sa mga mural ang mga nurse, doktor, security guard, street sweepers, magsasaka, kusinero, at food delivery riders na kinikilala ngayong mga bagong bayani. Nagpasalamat naman ang mga medical frontliner. Talaga nagpapasalamat kami in behalf of all the doctors, nurses, and all the allied medical staff na talagang who confronted this very challenging COVID situation. Nagpapasalamat tayo sa support ng city at lahat ng mga ibang frontliners na pinagtulungan talaga that we really had to deal with a difficult situation for the past 2 years at nagpapasalamat tayo. Now, today we are celebrating with a tribute to all of those who really contributed in fighting this pandemic. Siyempre, makyat na yung moral natin. No? We were able to handle most of the patients, I think. And hopefully, bumababa na rin ang cases natin. And we have learned our lessons. So, kung ano man ang susunod na pandemic, alam na natin ang gagawin natin. Ayon sa City Tourism Office, ito'y parte ng pagdiriwang ng lungsod ng Creative Festival. Asahan pa ang karagdagang proyekto sa lungsod. Maganda naman kasi just in time for our Creative Month, Creative City.
And at the same time, yung ating pag-reopen ng tourists because this is one parang showcase that we would like our visitors to see, that we really give high regard to our frontliners. We are talking with DPWH for them to also help us identify other walls that we can also beautify. And this is also one way of galvanizing our status as a creative city. Sa pagbubukas ng nasabing mural painting, umaasa ang mga pintor na magbibigay ito ng inspirasyon. Bati sa Bakawan, La Union, pinailawan bilang pag-alala sa mga namatay dahil sa COVID-19. Yan ang balita ni Ren de Guzman. Nadaan-daanan lamang ang bati sa San Fernando, La Union. Nabago ang anyo nito simula noong Sabado. Pinalibutan kasi ang batis ng Bakawan ng 473 parol. Pagsapit ng gabi, napuno ng mga tao ang isang parte ng tulay ng Karlatan. Dito'y magkasabay na pinailawan ng 473 mga floating candle. Ilang mga kite lanterns din ang pinailawan at pinalipad ng ilang mga naulila ng mga yumao sa COVID-19 sa lungsod ng San Fernando. Kumakatawan ito sa kabuang bilang ng mga pumanaw. Bibigyan natin ng smile ulit yung mga nawalan ng mahal sa buhay. Umpisa natin, kaya nga naisip namin ito na yung memory sa mga mahal natin na buhay na pumanaw, yung mga naiwanan na nagdadalamhati pa ay bibigyan natin ngayon ng pagkakataon na mag-smile. Tila nakahinga raw ng maluwag ang mga naulila. Maganda po sa pakiramdam. At mabuti na rin po para malayo po. Malayo po yung mga namatay. Peaceful na po sila. May isang Christmas wish naman si Acosta para sa probinsya. Ang Christmas wish po namin sa Asada Association is gumanda o bumangon, tumaas yung tourism dito sa La Union. Ang Pasko sa Batis Bakawan ay isang proyekto ng Atin La Union sa tulong ng Department of Tourism Region 1, Pamahalaang Panlalawigan ng La Union at Pamahalaang Lungsod ng San Fernando. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines, ako si Shakay Nakudaw. Ako si Paul Baldoza at ito ang Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back.
The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Ngayong To The Max Tuesday morning, kanina ibinida natin ang isang fitness coach at barber na kung saan nakita natin yung pagsira at talagang stereotyping na talagang walang gender kung anong
trabaho mo, fitness coach ka man or barber, nakita natin yung nag-uumapaw na mensahe na para sa ating mga Rangers. Yes, and nag-uumapaw pa yan. That's overflowing kasi Yes. meron pa tayong isang guest na pag-uusapan naman natin how women stand in the society. But bago tayo pumunta dyan, batiin muna natin yung manonood sa atin Yes. live via channel 1113 at channel 44. And to my papa who's watching in PowerPoint San Fernando and all the staff employees ng NGCP, good morning for watching and tuning us in. Yes, bumati naman tayo sa ating Black Ant team ng ating fitness buddies natin na sila Coach Mel, Coach Matt, Lara, Kuya JD, at Kuya Bert, Brian, Kenneth, and Earl. Hello po sa inyo at talagang kita-kits tayo mamaya. Yes, and also cold morning daw Yes. sa Tambalang Sipaw, sabi ni Vlad Jamir Henson. Oo nga, mas malamig siya, Sir Vlad eh. And also, Winter Gayaw, thank you for being such an amazing support sa amin ng Tambalang Sipaw. At congratulations with your milk tea stand ng mama mo. Yes, narito din bumisita sa syudad ng Baguio ang ating Happy Zambales na Wow. pinapangunahan ng ating two beautiful at talagang advocacy Yes. na kanilang pagtulong. Narito sila Van Katayong at Gary Rabang. Welcome sa syudad ng Baguio at I hope see you around. Yes, and thank you so much for being such an amazing person, Sir Van, at sa mga advocacy na patuloy niyong nilalaman to the max. Yes, sila yung having yung pagtulong ng kanilang livelihood sa pamamagitan ng paggawa at pagturo ng bread making at pagbibigay ng mga tinapay sa frontliners. Kaya nga, and haircut din, no, Kabsat? Yes. Meron din sila naging proyekto and really timely for us to break the stereotypes of all genders talaga and placing women, LGBT plus community in our society. Yes, punta na natin dahil nabanggit mo na walang nasasakupan na gender ang advocacy natin, di ba, Shikaina? Sorry, medyo may Yes. lumilipad na ano yun. Oo nga, partner, syempre, we have this morning a very, very amazing and beautiful woman. We have with us Miss Mary Rose Fongwan Kepes, and she is a woman advocate. Good morning! Good morning, Miss Shikaina and Papa Z. Yes. Papa Paul, oo Yes, nga. Oo. Miss Marie, gusto lang namin kayong kamustahin. Kamusta po muna tayo at bumati tayo sa lahat ng mga nanonood at supporters natin dyan dito sa Cordillera at lalo na sa La Trinidad. Yes, of course, sa lahat ng aking mga kailyan, especially here in Benguet, and those who are tuned in via this here. Yes, good morning to everybody and Merry Christmas to. Wow, oo nga, Miss Marie, thank you for reminding us Merry Christmas as well. And before pa tayo pumunta sa simoy ng Pasko, we just wanted to ask, when and how did you start with your advocacy of women empowerment? Yeah, when I was working at the local government unit, when I was then with the late Nestor Fongwan, so I was in the executive branch, nakita ko yung pangangailangan ng mga babae. Alam mo naman, pag hindi mo kailangan, pag ang talagang nangangailangan ka, you will always go to the government. So ang amin naman, ang aming policy naman in the office is to make the people feel the presence of the government. So we were challenged to address issues, problems, concerns of women, especially on finances, on paano sila makatulong naman sa kanilang mga pamilya. Yes, Ma'am Marie, ito na nga nabanggit natin yung challenges. What were the challenges nga ng ating hinaharap ng mga kababaihan sa society? At paano at bakit marami at nahihirapan ng mga kababaihan na inculcate at mag-push sa kanilang gustong goal dito sa society natin? Alam mo, ang mga babae dito sa Benguet, sometimes because of lack of education, lack of training and awareness, yun ang medyo hesitant, Yun ang medyo kulang sa atin. So we have to push, we have to have programs for kababaihan. That's why, when there was this election, sabi ko sa sarili ko, it's like I like to stand for women. So I like to continue what I have started, being a servant at the local government unit. Because, personality-wise, if you do not have an office, you cannot really be of help. Because once when you are in the government, at least you can source out funds to be of help to the women sector.
Right. We certainly agree with you, Miss Marie. Ang stand ko naman, Miss Marie, is over time, nakita kasi natin in Filipino history books and other cultures as well, is meron bang basis na the women are inferior to man because of our culture biases? Siguro before, we were, the women, before, di ba, ang alam naman natin, they don't have the freedom to vote, they were not given education. Pero ngayon, as time progresses, nag-evolve, so nagiging partners na natin ang mga lalaki. So we are now at par with them. So ang pwedeng gawin ng isang lalaki, pwede na rin gawin ng babae ngayon. Right. Tama nga naman, Miss Marie. And I, for myself, nakita ko din that women is now empowered in so much na hindi na lang tayo limited to our domestic skills. Men cannot even ask us to stay at home because we are already empowered. Di ba, Kapsat? Yes, as a woman advocate, Ma'am Marie, bakit natin kailangan na mabigyan ng platform at empowerment ang kababaihan lalo na ngayong generation natin hinaharap ngayon? Oo, especially because of this pandemic. Alam mo, ang mga babae, mas matyaga yan eh. Mas matyaga kaysa mga lalaki. They have patience and they are very creative. They are skillful. But it is through giving them training, the help of the government, to fund the projects that they are capable of. Siguro the government should always see to it kung ano yung mga pangangailangan ng babae. Because in doing so, we are empowering them, and it is important to empower women. Kasi especially for married women, if you are empowering them, you are giving them a good, fulfilled and productive life. And if they are productive, they have productive life, so nagiging contributory. I mean, they can contribute their skills to the workforce, and then they can rise. I mean, they can give healthier and happier family, or they can bring up good family and children. Right, that's right, Miss Marie. And sa tingin ko, Miss Marie, it also has to do with women being empowered equivalent to our mental health. Kasi kung hindi tayo supported ng society, I feel that women, married women, yung mga nanay natin are less empowered because they don't, or that society dictates that they are limited. Miss Marie, during this pandemic, what are some of the activities that you did or during and before the pandemic na talagang nakita natin that women are really capable of being empowered? Yes, when I was at the Congress, there is this group of ladies and spouses of the congressman. So we came up with a lot of projects. Like we selected an area, and then of course, because those are the spouses of the congressman, so they came up with good amount of money. So nagpatayo kami ng mga bahay sa mga less unfortunate brothers natin sa isang community. Yes, Miss Marie, pag-usapan naman natin din ang ating mga livelihood at mga talagang advocacy na ginawa ninyo during the pandemic at sa mga ating mga kababaihan. Yeah, and in addition to that, meron din kaming, because we have collected a good sum of money, binigyan namin yung mga kanais-nais, mga tao na they are really committed to have livelihood. So meron kaming package, sari-sari store, and etc. And also, empowering women is giving them a sense of worth. So if they have the ability to determine their own choices and the right to influence social changes, so giving them good education, awareness, and training, and also equipping their knowledge is, so you are redefining gender role. So you are allowing them to pursue their goals and aspirations in life. Right. We also moved into micro sectors in our government, Miss Marie, as we outgrown also not just women, but also we had extended our help to our coffee farmers. Paano to, Miss Marie? How did you come up with such program and activities? Honestly, with the coffee, when we went to visit, have site invitation to different locations, like the one
you have, I think you saw that we went to a coffee farm in Kapangan. Ang problema nila doon is how to sustain. So basically, sustaining is financial. So yun ang problema nila. Actually, ang coffee growers ngayon is medyo matumal. Ang growing capacity ngayon is maliit. So actually, it is only for their consumption. So we would like to help if in case given the chance, siguro yun ang isang uunahin natin to give them siguro source out loans where they can have loans to continue with their coffee farming. Yes, and And Miss the same Marie, Yes, right? ma'am. And Miss Marie, dahan-dahan nga nating binubuhay ang coffee industry dito sa Benguet kasi we have been known to have one of the best quality of coffees here. Miss Marie, ano yun naman yung stand natin that there are commercialized and other foreign coffee beans that are now more sellable than our local beans? Yeah, that's the problem. Here we produce the best Arabica. That's the best Arabica that we have in Benguet Coffee kasi malamig ang ating lugar. Kaya lang with limited sources, yung mga farmers they cannot hindi nila maparami ang kanilang farming sa coffee because of limited finances. So yun ang gusto nating tulungan if given the chance because we have the potential as a farm, we have potential farmers of coffee. Yes, Yes, yun. Miss Marie, last time may nabanggit natin at may nakausap kami sa tourism industry. May plano po ba tayo na innovate ang ating agriculture to agritourism? Yes. You know, yung mga how to reinvent is like now, yung ang usual natin is the tourism just come, but now we invite tourism to our own garden to have an experience like if we have strawberry, meron tayong strawberry picking, we inform them. Kasi ang alam nila ng strawberry, it is a tree eh. They don't know na pan pala. Sa garden lang siya. I mean, they know. So yung mga information, how to also tour them. So we are reinventing. It is not just them coming here and then buying vegetables from the market, but we invite them to the gardens to have an experience of how to gather, harvest like roses and other vegetables. Right? Who could have thought that agriculture could also be a form of tourism, Miss Marie? And nakita nga natin sa La Trinidad that we've entered sunflower gardens. We've also entered into yun nga coffee beans and meron natin tayong lemon picking. Isa pa, one of the activities that you have created recently, Miss Marie, is to now bring back the Rose Capital in La Trinidad in Bahong. Paano naman nyo ginawa yan, Miss Marie? And what was the real mission of putting this back in La Trinidad? Yes, we went to visit to feature the roses in Bahong. Actually, the Bahong is the rose capital. I mean, it is where we find a lot of roses in Bahong. Pero the problem during the pandemic is marami dahil walang events, walang establishment open. So ang nangyari is medyo na-bankrupt ang karamihan. So dahan-dahan because we have all like we started with the November 1, we have the All Saints Day. So medyo dahan-dahan na bumabangon ang ating mga farmers who are into rose business. Yes, thank you very much, Miss Marie. Dahil nga, ako nga, lagi kong sinasabi, malapit sa puso ko ang mga local farmers dahil ang tatay ko ay isang farmer. At maraming salamat sa ganitong advocacy at platform na ginagawa ninyo. Ma'am Marie, ganitong mga advocacy natin ay malaking bagay sa mga farmers. At ano yung mga ginagawa nating innovative way para maturuan sila to ma-educate din yung mga bagong technology at mga way ngayong pandemya? Actually, when we went around with the farmers, actually, ang dami na nilang training. You know, their problem is how to sustain, how to come with the training that they have. So that's the challenge for me, if ever given the chance.
And I for myself, Miss Marie, nakita kasi natin that they're very educated already. They know how to do this. However, hindi nga naman sustainable and that we don't have enough resources. Lastly, Miss Marie, if you're given a chance, is there any program that you would want to help in order for women naman to sustain their livelihood? Yes. Actually, nung namasyal-masyal ako in the different municipalities, nakita ko na ang pinaka-problema nila is yung financial, the sources where they can get the sources. So I'm planning, if given the chance, and I could source it out, to put up a livelihood center. And then, kung ano ang nasa lugar nyo, yun ang i-develop natin. So we do not get other products from other communities. So what we have, that's what we're going to develop. Yun ang ibibenta natin. So if lahat ng munisipyo, they can come up with reinvented products, so yun ang ima-market natin in the livelihood center. And siguro from that, and tuloy-tuloy na yun. Yes, that's right, Miss Marie. Localize the products in order for our local farmers to actually see what is already available in their area. Miss Marie, ano pa yung mga future activities natin, and that kung ang mga car rangers natin ay meron pang itutulong sa inyo, how they will reach you? Yeah, I was very happy because when I was going around, talagang they're telling me the problem. So at least I have a glimpse. If given the chance, if I will be given the chance to sit at the Sangguniang, alam ko na kung how to act on those problems. So to all the Kailians, thank you for your support and hoping for your support this coming next year. Yes, thank you very much, Miss Marie, sa ganitong platform and avenue na ginagawa natin to help our society and our community, lalo na sa ating mga farmers, sa ating mga barangay na kailangan ng tulong. Sabi mo nga, meron na silang information or the education, pero yung application at yung mga tutulong to support their advocacy or their goal ay kulang pa. And Marie, maraming salamat for investing as your time and have a great day po. Thank you. Thank you. Talagang ngayong guest talakayan, naging talakayin natin yung mga ganitong advocacy. Kasi nabanggit na natin for the past interviews natin, nakita natin iba't ibang mga ginawa nilang community projects. As isa na dito, ang pagtulong sa ating mga farmers. Yes, partner. And that, again, we're capacitating them, making them sustainable after the pandemic. Kasi alam kong ready na tayo to empower each of these sectors naman. Yes, ngayon todo Max talaga, hindi din mawawala ang ating mga sponsors. Narito ng NJCP Muzar, TJ Builders, Baguio Country Club, Lemony Hotel, Labs Cafe, at narito ang Samgyup Pocha at Studio Coffee. Siyempre wala nang aw sa Pao, Kati Alice, Lorma Medical Center, Amianan Balita ngayon, Pines Estate and Gaming Corporation, at amoy na amoy ko na ang simoy ng Manox ng May Manox. Ayan, at hindi din mawawala ang ating quote of the day ngayong morning. At narito na ang ating quote of the day. At the end, we only regret the chances we didn't take. Tama naman. So, i-take nyo na yan to the max na ang effort nyo to revitalize and relieve yourself, mga ka-Rangers. Siyempre, isang araw na naman ang tinapos ng tambalang ang hatid lang ay good vibes, kakulitan at kakwentuhan nyo, siya Kikay. At ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.